86. Wala kasi siyang microscope eh. 87. Joke lang. Ay, hello ka lang po, universe! Welcome back sa aking channel. Kumusta mo mga amigas? Amigos? Kumusta na? Anong ganap? Ayan. Ang strict mother. Ulit ko naman siyang pinapasunda hanggat sa recall niya ba kung paano ako magturo. Charot! Hindi niya memorize yung Harshani. Tapos perfectionist pa naman ako. Charot! Ipapagawa ko kay Alex today. Kailangan kong balikan yung alphabet at yung numbers na 1 to 100. More than 3 months na hindi ko pinapabasa sa kanya ulit. So, tignan natin kung ma-remember pa ba niya ulit. Baka kasi uyanin din. Tulad sa ina din, uyanin. Charo. Hindi ko na kasi alam ang pangalan ni Mr. Palibaga kasi may nagustuhan ako. Saan? Hindi syempre, yung kabila ko. Gustong-gusto ko na. Wala na kasi akong ibang katsikahan dito ba? At alam mo na, di ba? So, hangit lang kasi yung ating background. So, hayaan nyo muna ha. Tapos may chikinini ako dito. Charot. Oh, Makati? Ano kaya to? Sabi ni Mr. Ano daw, pizza. Saan? Dito sa ating... Si Alex, tamad to magsulat. Oh, Mie, we will count Alex ko. Who told you? Mommy, I don't want to count. No banana cake. I said no. Nagluto kasi ako ng banana cake para sa kanya. Kumbaga, pakonsuelo ba? Ganahan siya sa ginagawa niya. Reward ko para sa kanya. Tignan niyo naman ang ginawa nila. Yung candies, nasa sahig na. Ewan ko itong mga batang ito eh. Oh, nag-aaway pa yan sila. Kaya niyan, suntukan na yan. Hindi yan away na pang bata ang ginagawa nila. Nagmana yan kasi sila sa akin eh. Mainitin ang ulo ba? Sino pa namang hindi mainitin na nandito lang parating sa bahay? Oh, ha? Okay, Alex ko. Count properly. See. Count if you still remember. See? 1, 2, 3, 4. Remember pa pala niya? 6. Unbelievable! Ay! Mommy, no. Ayaw, oh, best niya. 8, 9, 10, 11, 12, 13, oh. 12, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, memorize pala niya, no? 22, 23, Kalain mo yun? 24, 25, After 3 months? 26, 27, 28, 29, Naintriga ako sa kanya. 300! 300, Alex ko! This is 300. Akala ko, na-remember niya. Nakalimutan pala niya eh. There is 30! Oh, 30. I forgot. See? Alex ko, you need to count it again. 31, 32, 33, 34, 35. Kala ko ako lang may amnesia. Ito pa palang bata. Ito bata eh. May amnesia na. 39, 40. Ah, yay! Okay. Ganyan na niya. Intindihin niyo daw siya kasi may tight-talk din kasi siya sa utak eh. Charot. 40. Okay, 40. 41, 42, 43, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 5! Uy, Alex ko, that is 50. Oh, 50! Kalimutan na nga niya. Not good idea, Alex ko, after 3 months. Nako. Then, next? 51, 52, 53, 54, 55, 50, 56, 57, 58, 59,
Okay, next. Oh, 嗯 61, 嗯 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, and 70. Oh, 70. See, you still remember here ba? Well, Niloko lang niya ako ba? Nakalimutan niya. Okay, design. next, 70. Next. Mommy, we almost in the Ano, 70 then? 71, 72, 73, 72, 73, 70. 4, Mm-hmm. 75, 76, 77, 78, 79, 18. Oh, dobre. 80. Next. May plus some more. Ano? 81, 82, 83, 84, 85, 86, 85, Uh-huh. 86, 87, 89, No. no, 88, Alex ko to. Ay, 86, wala kasi siyang microscope eh. 87, Joke lang. 88, 89, 90. Dobre. Ano? Kiti-kiti magbabatang to eh. 91, Char lang. 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 99, 100! Yay! Kahit ano kasi yung tinuturo-turo niya eh. Kaya nalilito din siya. Okay, next. Alphabet. Alphabet. Okay. Our Toto, the small. Okay. Do you still remember? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Z. Yay! Then I stay here. It's the last. Toto, last. Oh, nagmamadali na siya. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Z! Yay! We won to the alphabet! Yay! Hoto ko! Ngayon sabi niya ganun, it's time to watch the TV! Ganun siya ka-choosy. Nagmamadali sa lahat ng bagay. I forgot the shoes. You put in the show rock. Prosim siya. Di ako yan. And Nilulutuan ko si Alex ng banana cake. Siyempre, yung banana cake nandito sa loob. Eh, alam mo naman, nasa labas. Hindi pa naluto. Mamaya-maya na yan. 4 minutes na lang. Oh, para ganahan siya magbasa ng number at saka letters. Tama ba? Letters? Hindi ba na ako marunong mag-pronunciation ay? Wala talaga akong ibang ginagawa dito ba? Kundi yung bahay namin. Masyadong magulo. Sabi ba sa inyo kasi ang buhay ko din magulo. Kaya ganun daw naman. Ito talaga si Alex eh. Oy! Philip ko! Give me that pencil. Kaya pala nagsigawan to mga to eh. Hawak pala ni Philip yung itlog niya. Ay, yung pencil pala eh. Tayo napunta sa itlog. Ano ba yan? Kaya pala sila nag-aaway dahil dito. Natakot si Alex ba dahil sa pencil. Akala kasi niya ipaluin siya ni Philip dito sa pencil niya. Churubis! Philip ko. Buditsko. Toto. Buditsko. Water daw ba? Water. Tignan nyo. Ang ginawa kong pag-bake ng banana cake. 1 minute na lang. Ayan, malapit na to. Sunog na siguro to ba?
Hindi ko na alam eh. 60 degree lang naman to. Dapat nilagay ko na lang pala to sa aking kili-kili ba para mas madali siya magluto. Joke lang. Yan guys, so sinabi ko na nga ba eh, nasunog. Yung cover ba? Ay, ano ba yan? Hindi lang luto sa gitna. Nakakainis naman to. Ayan, oh, hindi pa luto. Basa pa sa gitna. Siyempre, basa talaga yung sa gitna. Mag-wet yan. Dumi talaga ng isip ninyo. First time kong gumamit ng air fryer sa ano ba, banana cake. Nasunog man. Uy, hindi man siya perfect. Mommy, there's chocolate. So. There's not chocolate. There's burnt. Nasunog man. Eh? Ay, hindi pa rin siya luto. Ano ba to? Ay, nakakainis man ito. Mag-away na naman yung dalawang yan. Ito kasi si Kuya Alex. May diferensya kasi ito siya eh. Kaya ganito siya mag-react. May autism itong batang to eh. Minsan, hindi ko maintindihan yung ugali niya. Hindi siya normal kung magsalita eh. Minsan parang ano siya ba, kiti-kiti. Joke lang ay, pero yun ang totoo. Inborn yan eh. Ay mild Down syndrome siya, pero hindi pa confirm sa doktor. Itong liig daw niya, sign daw ito ng Down syndrome. Itong liig niya dito. Pero inborn na to eh. Yung sa liig niya. Kaya hinahiyaan ko na lang yan siya. Intindi ko lang. Kaya nga, pinapabalik-balik ko yung ABCD niya eh, at saka yung alphabet kung na-remember pa ba niya. Ang taas pala ng memory ng batang to eh. Parang memory card na lang din. 64 GB. Joke lang guys, pero yan ang totoo. Maraming defect ng batang to. Kaya iniintindi ko na lang yan siya. Kaya intindihin niyo yan, dawi siya magsalita. At dawi yan siya mag-react. O, tignan nyo. Lahat, ganyan yan. Everyday. Ang hirap sa side ko bilang isang ina. Ang hirap intindihin ang ganitong bata pero wala akong magagawa. Itong binigay sa akin ng Diyos eh. Oy, una-una, parang na-question ko pa si God, which is mali yun. So, ngayon, tanggap ko na talaga. Tingnan nyo naman ang aking banana cake na sunog. Ang tagal ko kasi natapos ito. More than 45 minutes ito. Ay, Diyos ko. Dapat hindi ko pala tinakpan sa ibabaw. Ayan tuloy, nasunog. Pero okay naman sa loob. Hindi naman siya sunog. Dito lang sa ibabaw, oh. Yaan mo na. Hindi kasi ako marunong. Uy, first time ko pang i-try ang sa air fryer. Palibhasa kasi tinakpan ko sa ibabaw. Akala ko kasi masunog siya ba. Ang ending pala, hindi naluto sa gitna. Dapat, hindi ko na lang siya tinakpan. Tinignan ko na sa instruction. Wala namang nakalagay doon na takpan sa ibabaw. Ang ginawa ko, tinakpan ko. Ayan tuloy. Sunog at saka itim. Katulad ng aking singit ba? Itim. End of my video. This is the end of my video. Thank you for watching. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Say God bless. See you next week. See you next week. Bye everyone.